Hmm. Magandang araw po mga sir. Susubukan natin yung mga open pipe dito kay Kwan, kay Hanso. Yung open pipe na tube type tsaka open pipe na screen type. Susubukan natin kung anong mas maganda dun sa dalawa, kung tube type ba o screen type. Susubok natin dito kay Hanso. Pupuntahan natin ngayon dun sa pesto yung mga pipe ko. Bali mga sir, nabili ko lang yung mga yan second hand. Dito sa amin tong stoplight di na gumagana oh. Kaya minsan dito nagkakabuhol-buhol dito eh. Bilis ng TMX 125 oh. Mamadali si sir. Ito yung pesto namin. Ito yung kapatid kong babae. Ito nga pala yung pipe na i-review natin mga sir. Itong dahing na replica screen type mga sir. Tapos ito yung dahing din na replica din na kwan tube type.
mo. Magandang trotot ka na. Maganda lang ngayon, salpa ko. Isalpak lang, no? Kailangan na bunutin yung buo. Dapat. Kakasa ng mga dyan yan. Hindi ko mata dun eh. Okay ba? Maliit. Maliit yung bunga niya.